wal barakatuh. Halo sahabat anak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama sekali nama jalan saat kita di sini Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi nama penuh pelatih. Pemacara umat kamu berkata dengan selamat pelatih baru.
Okay lang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adurang sari na inadlaw yan turang na ya kalang na kita. So yun ang mga duman to fighting for champion pasaluyong pa rin iwan ko. So yun yung paksa na sa yun jadi lang tayo isisip mga lahi, mga tanong. Tupak to pag sabihin na yan. Yan na. Ay, dali na. Nagulo po mayari. Ha? Ay, pakain ko yan. Okay, dali na. Unin sakit ko na. Ha? Kita may pata na mga matalitaw. Napula. Huwag na yan ko na lang.
ang pangalan ni Tayo ni, magsukulit tayo niya.